Hindi po yun masakit. Sige, sige. Kaya para ako nasaktan sobra. Tingnan natin pa, itaas yung dalawang paa. Maiksi po kanan. Next yun. Kanan. Oh? Bakit siya hindi mo? Dahil po doon pa sinasabi ng L4, L5 lang. Yan. Saka dito po sana kayo. Ito kasi po yung ano eh. Ito po yung height natin. Kaya pagka Mas bakit tumayo po kayo tingin ka ganyan. dito? Ayan yung asawa ko, Papa Art. O, Kailan ka ba? Pag sinaktan mo, network ka na. Kumikilos na yung mga nerves. Hindi alam ko yun. Kanina, tsaka yung sa leeg ko, masarap kasi tingin na po ako talaga sa kaliwa. Biglang meron na ano sa tela ko, parang yung hangin. Medyo umuiwan yung tela ko. Mas patagal na ako dito sa bata. Medyo nakakarinig siya. Then, bend nyo po ba? Masarap siya. Nakaka-relax siya. Don't get me wrong. Masarap siya. Nakaka-relax siya. Natatakot lang ako dun sa mga tulog. Kasi first time ko. Masasahan man masasila.